Huwag ka mabigla, sir. Huwag ka mabigla. Yan po. Kundi lumalaki, di dako baga, sir, habang lumalaki. Ay, habang lumalaki yan, dako ko ding bukol. Adi, adi, ano ko sa kanya tasi, habang lumalaki yan, lumalaki din. Di ko maintindihan yung nararamdaman ko, sir. Bakit? Na-excited na, na-excited lang ako, sir, na masaya na, hindi ko maintindihan. Ha? First time kaya, sir, na ano yung anak ko eh. Papasalamat nga ako sa iyo, sir eh. Kasi, since pa, sir, naghihingi talaga ako ng tulong. Pero ngayon lang talaga, sir, hindi dahil sa iyo, sir. Salamat talaga. Yan, good morning mga kuya. Yan si Kuya Tom, si Kuya Eric, at naghahanap po kami ngayon ng clinic para doon sa aming operation ngayon, sa aming charity work. Naghahanap kami ng clinic para sa mapagtanungan natin ng nadala natin Bibi Hana. Ito, nakakuha po kami ng clinic, kaya lang sarado pa. Nasobrahan po yung namin, maagang maaga. Iriga City. Sintro na Oh, Iriga City. Yan, Iriga City po mga kahabi. Yan, good morning po mga kahabi, welcome. At yan, kasama ko po si Kuya Tom at si Kuya Eric, kapartner natin. At ngayon po, pupunta kami kay Hana, yung pong ating tinutulungang bata, para po sorpresahin ng mga pasalubong at blessing. So, samahan niyo po kami mga kahabi. Ito po mga kahabi, yung dala po namin, oh. Yan, tapos yan. Punta po kami sa bahay ni Hana. Yo, nag-work na to. Ang laboy pala na. Ang laboy. Marinaldo po. Morning po. Ay po si Hana. Saan kita? Duman. Babang, nandyan na si sir mo. Good morning po. May pasalubong ako sa iyo, Hana. Dali ka dito, dali. Hindi, sabi niya kasi, dalapit sa akin pag meron siyang pasalubong. Ito mga kahabi yung pasalubong ko sa kanya. Barbie. Kasi sabi niya, kailangan, gusto niya daw ng Barbie. Oh. Wow. Wow. Ito pa, meron pa. Oh. Halika dito. Oy, payong ka pa. Uy, may payong na. Meron pa akong pasalubong doon sa'yo sa lasakyan. Halika. Ay, ang daming school supplies ni sir. Oh, tama-tama, Ano to? wala pa kaming school supplies. Ito pang isa, dalhin mo itong dalawa muna. Yan. Ito pa. Ay, salamat. Tapos, hawakan mo itong bag muna. So yan, nandito na nga po kami sa bahay Babayaan ni kay Hana ko na. Nanay Alma. At ang anak niyang si Hana po ay yan, napuntahan po namin dito para po Ay, ihatid po yung, Barbie, yung ating tulong. So yan po Ate Alma, Nanay Alma, galing po ito sa ito pong bigas, galing po yan sa Bicol Pacific Eagles Club. Tapos itong grocery po, galing po yan sa Bicol Pacific Eagles Club. Meron ka pong grocery at bigas. Ito pong school supplies at yung sorpresa kasi mamaya, meron naman po na hatid sa iyo ang GR Hobby charity vlog. Hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko, sir. Bakit? Na-excited na, Na-excited ka? Ay, si Agom mo. Nandun po, nagluluto. Nagluto. Pwede bang palabasin si tatay? Tepel! Na-excited lang ako, sir, na masaya na, hindi ko maintindihan. Ha? First time kaya, sir, na ano yung anak ko eh. Papasalamat nga ako sa iyo, sir eh. First time na may tumulong. Kasi, since pa, sir, naghihingi talaga ako ng tulong. Pero ngayon lang talaga, sir, hindi dahil sa iyo, sir. Salamat talaga. Isa lang na po ito, ipihiling ko sir sa kanya, yung mapacheck upan lang po. Nagpapaibi na. Kala mo lang sir, pero grabe yan. Excited ako na hindi ko maintindihan na ang saya-saya ko sir. First time ko talaga. Yan si Tatay Christopher, magandang umaga po. So nagpadala po ang mga kuya po ng Bicol
Pacific, galing pong Partido Area, Bicol Pacific Eagles Club ng grocery at bigas para po sa kanya. Unang-una po nagpapasalamat po ako sa inyo, lalong-lalo na po sa mga tumulong po sa konting tuwan po ng anak ko. Lalong-lalo na po sa inyo. Salamat po. Yan, magandang araw po mga kahabi at nakarating nga po kami dito ni Kuya Eric, Kuya Tom sa bahay ni Hana. Muli po namin nabalikan para po ibahagi itong blessing na ito galing sa ating mga sponsor. Unang-una po pasasalamatan ko ang Bicol Pacific Eagles Club na pinamumunuan po ni Kuya John na patriarka. Salamat po dahil po ang Bicol Pacific Eagles Club, ang mga kuya ay talagang ang pagtulong sa kapwa ay nandyan. Nakapagdala po tayo ng isang sakong bigas at ng grocery kay Hana. Hana, gusto mo makita yung laman ng pasalubong? Dami mong pasalubong Ito po mga kahabi, worth 1,000 pesos, 1,200 pesos na grocery. Galing po ito sa Bicol Pacific Eagles Club. Nalagay ko sana sa eco bag, kaya lang hindi ko na nailagay. Meron kang toothbrush. Siyempre, meron ka ding toothpaste, yan sa'yo yan ha. Ayan, may sabon, may shampoo ka. At siyempre, mga kapatid mo, may sorpresa ako. Yan, sa'yo yan eh. Yan. Ni Kiha naman, sabitan na dyan. Wow. Siyempre, meron kayong gatas. Meron niyang Milo. Meron ka mga baon sa school ha. Yan dami mong baon sa school. Ito pa. May gatas, may Milo. Yan po. Tapos, ito pa, meron pa palang. Ito naman gamit po sa kusina. Bihon, dilata. Tapos, yan, mga ricado niya po. Ang ingay ni Bunso. Yan po, kumpleto ito. Notebook, gunting, mga papel. Bibi, hawakan mo na. Sa'yo na yan ha. Suot mo na. Ito kay Hana. Mga notebook, papel, lapis. Lagay mo na. Sulot mo na. Salamat talaga ng marami, sir, sa inyo, sir. Lalo na po talaga sa inyo, sir. Kasi hindi ko man ina-expect, sir, na magganito, mababalik yun. Kasi ilang beses ko na ngayon, sir. Hindi anong tulong. Salamat talaga, sir, sa inyo, sir. Welcome po. Salamat talaga sa inyo, sir. Sa ninyo po. Sa grupo po ninyo. So, yan po. Naibigay na po natin yung mga pasalubong kinanay. At meron pa po akong sorpresa, Nay. Si Tita Mary Ellen and friends, Tita Sara ng ating programa sa JR Hobby, ay nagpadala po ng pera para mapacheck upan po si Hana. Ay, salamat, sir. At ngayon pong umaga, sinet up na po namin yung doktor. Papacheck upan po natin siya. Galing na po kami ng mga kuya. Dr. Vic Toriano ng Iriga City. At hinihintay na po kayo doon. Salamat talaga, sir. Hindi ko talaga yung expect yan, sir. Salamat ng marami talaga. Hindi lang naman talaga yung ko sa kanya hangad, sir eh. Kasi haba kaya lumalaki siya, iniisip ko na kung anong mangyari sa buhay niya. Hindi naman siyang hanap buhay na maayos. Kaya super salamat talaga sa iyo, sir. Salamat talaga. Ilang bisis ko na talaga hinian ng pera. Ay, tulong yan, sir. Hindi ngayon lang talaga yan, sir. Nagpadala po si Tita Mary Ellen ng 5,000 pesos. Yan po para po yan sa panggamot ni Hana. Na magkaroon po siya ng pag-asa kung ano po yung sabihin ng doktor na maging sa kanyang kalagayan. Opo. So ngayon po, naka-schedule na po tayo. 1, 2, 3, 4. So yan po, 5,000 pesos. Salamat. Lahat po ito para po yan sa pagpapacheck up at sa kabubuti ng kalagayan po ni Hana, mga kahabi. Salamat po, Tita Mary Ellen and Tita Sara, Salamat sa inyo po pong talaga, pagmamahal. sir. Salamat po, Ma'am Mary. Ellen. Mary Ellen, salamat po talaga ng marami. Ipapagamot ko po talaga yung binigay niyo sa akin.
ipapagamot ko talaga po to. Salamat po kay Ma'am Eileen po sa tulong na naibigay po sa anak ko. Malaking tulong na Malaking po tulong na po yan para mapatingnan ko yung anak ko kung ano po ba yung talaga. kalagayan po ng ano niya. Kasi lumalaki po sir yung bukol niya sa likod. Para malaman po kung may ano po ba yan sa katawan niya. Yun lang naman po yung mapatingnan po yung anak ko kung normal po ba yan o hindi. Okay po, tatay. So, yan po. So, ngayon po, tatay, okay lang po ba isama ko po yung si Nanay Alma, tapos si Hana, papunta po. Kasi naka-appointment na po siya ngayon kay Dr. Vic. Opo, para po. Kasi may sasakyan naman po. Oo. Para matingnan po siya ngayon at kung ano man yung mga recommendation ni doktor, kung may mga test na ano sa kanya, so malaman po natin. Salamat po. Salamat po yung tapos sa akin. Dahil mo na pagpapicture na sa imong ano ta. May mga buhok na yan. Saka na. Lumalaki talaga sir yung mga Bukol. bukol. Yung ano po, yung pagbubuntis po ni Nanay Alma, ano po ba yung nangyari noon? Wala naman sir, parang normal naman yung pag-ano niya. Pagbubuntis? Hindi po kaya yung ano, pinaglihis sa ganit, sa ano, sa Kung ano-ano. kung ano-ano. Wala naman sir. Basta, pagpanganak niya, ganyan na talaga. Hindi pa nga nila yung lumabas yan, hindi nila nakita na ganyan yung bata. Kaya lang, siyempre yung nagpaanak sa kanya, ano ba itong nasa katawan ng bata ito? Pero, ay yung pinakamalaki na talaga yung dito niya. Sa may puwitan, sa likod. Tapos habang lumalaki siya, Lumalaki din. Saka Lumalaki. yung mga iba naman niya na mga bukol-bukol niya, talagang tumutubo na lang yan sir. Okay na kami, sir. No, parang nakipapa mo, mahali kita. Kinatayan ka rin hindi na pagkala. Kukuhaan ko. Ay. Kaya mo na yan. Tatanggalin mo na bukol mo. Nandito po kami sa Jollibee. Kasama po natin si Hana, si Kuya Eric, at si Kuya Tom. Yan, nakapila si Kuya Tom sa baba. Kasama natin si Nanay Alma at si Hana. Yan, Nay, kailan po yung huli niyang punta dito? Ano na last? First time niya ngayon? First time niya. Ano, nalula kayo sa biyahe? Hindi, sir. Nalula ka? Hindi ako sanay, sir. Hindi ka sanay sa kotse? Hindi na ako sanay mag-BI, sir. Mas nalula si Nanay. O ikaw, nalula ka man sa... Naman ka na. So yung tindahan mo palante, kumusta man po? Okay lang naman, sir. Kailangan piparuling-ruling ko lang. Rolling. Yung po ay ano? Lending yun, sa lending. Kinuha mo lang sa lending. Pero at least yung daily, nakakabayad ka. Magkano man ang daily? 150 po. 150 pesos. Araw-araw yun. Hanggang linggo. Puro adlaw, hanggang linggo, sir. Pag Sabado, patulad ngayon, magdodoble ako nun. Kasi bukas, linggo, wala pong payment, sir. Wala silang tingin. Gandang loob po magbibigay sa akin ng sa tindahan ko lang po. Para sa palaran ko po talaga.
kung mayroong magbibigay ng maganda. Malaking bagay yung sarili mo yung kapital, ano, te? Kasi ngayon, parang ang binubuhay niya, Kuya Eric, yung ano, binubuhay niya yung lending. Thank you, Lord, sa pagkain. In Jesus' mighty name. Amen. Nako. Ayo. Kurti ka talaga dyan. Kurti mga herba. Siguro nagigita kayo sa Kuya Tom. Tama sa kuya. Bawat tama yun naman. Iba naman pakiramdam dito. Nakating daw. Nandito na po kami sa clinic ni Dr. Vic, isang dermatology. Yan. Pasok na po tayo. Morning, Doc. Ano sabi? Sir, kailangan po ito ng further workout sa kakailangan ng biopsy. Wala po kasi kami dito sa clinic. I-refer Opo. na lang po sa Naga, sa BMC. Sa BMC para din po. matingnan siya po. Pero yung sa dugo po, kailangan po ba yan? Depende kung i-request ng doktor. Doktor. Kung So- ikukunan ng dugo siya. So yun po yung recommendation ni Opo, ni Dr. Dr. Yano. Dr. Victor Opo. Toriano po. So yan po. Yung si Dr. Vic po ay ano sa amin, endorse po sa Bicol Medical Center, Nanay, para po mas further pong ma-examine si Hana. So okay lang po ba sa iyo, Nay, na mag-set po tayong schedule sa susunod na mga araw papuntang BMC? Okay lang, sir. Kahit anong araw, sir, open po ako, sir. Basta mapagamot ko lang yung aging ko, sir. Ma'am Minette, salamat po, at kay Doc, salamat po, ma'am, sa pag-accommodate po sa amin ngayong araw. So yan po mga kahabi, nadala na nga po namin dito kay Dr. Vic Toriano si Hana. At yan, salamat po sa ating mga kuya. At yun po yung findings po ni Doktor. Nakita po yung kalagayan ng kanyang balat ni Hana. Yan, naka-smile na, oh. Kanina hindi nag-smile to. Meron pong recommendation si Doktor na kailangan po ng biopsy. At sa Bicol Medical Center po ang isa sa pwede naming malapitan. Parang, may pag-asa na ako, sir. Hindi na nawalan. Oo, nalaman mo na so sa BMC, pwede natin dalhin po siya. Okay. At doon, pag na-biopsy siya, malalaman mo po yung tunay na kalagayan ng kanyang mga bukol. Nagkaroon ako ng malaking pag-asa, sir. Kasi nga, ito, parang nawalan ako. Kaya Opo. dami kasing, So, yan po mga kahabi. Salamat po kay Tita Mary Ellen and friends, Tita Sara, sa inyo pong pinadalang 5,000 pesos para po sa kanyang pagpapagamot. At yun po ay magagamit niya sa mga future pa po na gagawin po namin ni Hana. At salamat po kay Ma'am Raquel. Doon po sa school supplies, galing po yung kay Ma'am Raquel. Maraming salamat po. salamat po sa inyo, sir. Sir, salamat sa inyo. Sana pagpalain pa po kayo. Basta marami pa kayong matutulungan. Katulad sa amin, sir, na nangangailangan din. Salamat talaga sa inyo, sir. Maraming salamat po talaga. Di ko mapaliwanag yung nararamdaman ko, sir. Kanina ko pa. Excited na. Anda. Basta po, salamat po talaga ng marami sa inyo. Nag-TikTok na itong isa. Oh. Nag-TikTok ka ba? Gusto po niya ng Gusto mo TikTok? Yan, salamat po. At sa ating mga kahabi na nais mo magpabot ng tulong kay Hana,
welcome po at bukas po ang ating GCash number at ang ating bank account, ang GR Hubby or contact GR Hubby 2.0 Facebook page. Maraming salamat po and God bless.